Ngiting gutom ha. Kain tayo guys, kain. Chopstick na. Hanggang sa dulo ng mundo. Ganito maghahalo kasi imemegos-megos mo lang yan. Oh, di ba? Megos-megos. Hello guys. Hello guys, pupunta kayo tayo dun sa venue kung saan magpapaaliwing si ate. Hi guys, ayan si madam tsaka si madam na manlilibre. Oh, kamukha ni Rude. Kahit ano. Papa Rude. Kamukha ni Papa Rude. Okay. Ang financer. Ang mga financer. Basta makuha ng pagkain. Ha? Makuha ng pagkain. Hindi sila na magpe-prepare. Ayaw papasukin. Ayan. Okay, thank you sa financer. Mag-add pa ng cheese. Bakit? 50 pesos mag-a-add on. Huwag na. So, ayan na. Magtatatak na nga yung mga bata. Oh. Subukan daw para ano. Pwede po ba sa noo? Yay! Papa, one more? Can't have that. Hoy, dito. Wala. Ayan po sir. Fish bump Opo. daw. Thank you. Hoy, dali na! Ano pa kayong ginagawa doon? Dahil tao pala dito. Ngiting gutom ha. Yan. Welcome sa aming magulong pamilya. Napakagulo namin. Daming table pero dito kami pwede doon. Dito lang kami sa pinakalikod at dito yung malaking table. Daling na pinintay mo. Ano mo na? Hoy, asan yung tong-tong-tong? Nak, okay ka lang? See? Tabi tayo, halika dito. Ha? Tabi tayo. Sige na, halika na. Ayun na po si Marge. Ang isa sa mga talagang hindi mapipigil sa libugan.
Sab, luto na na. Sab. Sab. Magluto na, magluto na. Sampalit tayo. Clear ka ba? Kain tayo guys, kain. Bawal ako sa chopstick dapat. Chopstick! Sumarap. Yes, picture banget tuh. In this area. Hanggang sa dulo ng mundo. Kasi Sam. Sam. Oh. Yan na, okoro na. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon pinipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Wala, nagreklamo na si El Raisi, oh. Kanin pa, nak? Kulang pa ba? Kulang pa sa kanin? Di mo ba nakikita? Ako ngayon umiripad at nasa langit na. Gusto mo ba
mawala, wag ka nang mawala. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Alam na naman. Aalis tayo sa tunay na mundo. Uy! O, diba? Ang galing ng tagaluto namin, oh. Raisi, ito nak, baliktad mo ulit. Sige, baliktad mo lang. Raisi, yan. O, diba? Yan. Ang galing naman ng tagaluto namin, ah. Dalaga na talaga. Yun nga, haluin mo, ana. Ganito maghahalo kasi imemekos-mekos mo lang yan. Oh, diba? Mekos-mekos. Mekos na. Ito, isa tulog na. Ayaw niyo ba ubusin natin? Siguro Ano ba naman? Aray ko! Ikaw, reluin mo nga sa inyo. Ganito lang yan, oo. Mekos-mekos mo na lang din. Mekos. Mas maganda ito, toasted me. Yan mo lang. Kahit tayo guys, kahit.